Production. Pare, welcome sa new normal. Bawal magtabi-tabi, di pwedeng pumarte. Pare, yo, welcome sa new normal. Bawal magtabi, hindi naman to sa maarte. Pare, welcome sa new normal. Bawal magtabi-tabi, di pwedeng pumarte. Pare, yo, welcome sa new normal. Bawal magtabi-tabi, hindi naman to sa maarte. Distansya muna pare sa bawat isa, yeah. Hindi sa umiiwas, delikado ang banda ng isang epidemya, bata man o matanda. Basta di napuan ka niya, walang magagawa ang pera. Milyones ba ang iyong pera? Tumulong sa iba, hindi yung nangunguna pa sa pagkuha ng ayuda. Nakita ko si Manang mangiyak-iyak, ang puso ko'y sobrang bigat, halos pa mabiyak. Umaasa sa biyaya, baka merong matanggap pambili ng 1 kilo. Pagkain nilang maganak, wala nang buhay, ganyan talaga ang buhay. Kesa naman mapaalang mapunta ka sa hukay, bawal lang magkamay, pwede taasan ng kilay. Ganyan ang bagong style at dapat ka na yung masanay. Huwag matigas ang ulo, sumunod ka sa batas. Kapag ikaw ay sumuway, hindi makakatay. Pare, welcome sa new normal. Bawal magtabi-tabi, di pwedeng pumarte. Pare, welcome sa new normal. Bawal magtabi, hindi naman to sa maarte. Pare, welcome sa new normal. Bawal magtabi-tabi, di pwedeng pumarte. Pare, welcome sa new normal. Bawal magtabi, hindi naman po sa maarte. Makinig lang muna tayo, bakit puro reklamo? Gusto mo wala epidemya pero matigas ang ulo. Ako'y sumasaludo sa mga bayaning bago, talagang nasa unahan kahit na sobrang delikado. Kamusta na kayo mga frontliners, sa mga pulis, sundalo at magigiting na nurse? Kaya pa ba natin marami nang nalimping? Lahat ay kakayanin kahit mahirap ipilitin. Lubot pawis at buyat ang mga ideya. Epidemya kung makalan ay hindi basta-basta. Sana matapos na, yan ang hiling ng lahat. Ito ay mapukasan, hindi na ito kumalat. Kaya matutong sumunod, wag tayong sumuway. Tango-tango lang muna uso ko kahit kaway-kaway. Stay at home, wag mo nang lumabas. Koronang pag-aari mo ay wag mo na yung ibigay.